What's up mga DIYers? Welcome back to my channel. Ako nga pala ulit si Von, ang inyong friendly DIYer. So pupunta na muna ulit tayo sa ginagawang bahay natin. At day 2 na po ngayon. Sobrang init dito sa may subdivision namin. Siguro, syempre dahil summer na. Kaya talagang sobrang init. So ito na yung bahay. So, nag-uukay na pala sila dito sa may harapan para sa poste. Ayan. Sipag ni Boy. Siya nga pala si Boy. Ang tawag ni kay Edwin sa kanya. Tapos sa loob naman, eto si kay Edwin. Ginagawa yung bakal. Tapos check natin yung dun sa likod. So ito na yung mga nagawa nila for today. So, bilis nila magtrabaho. Nakatayo na pala yung poste dito. May mga support na. So, popormahan na lang yan tapos bubuhusan. So, yan si Bagyo. Tawag din ni Kuya Edwin sa kanya Bagyo. Kaya, Bagyo na rin ang tawag sa kanya. So, yan. Nakaporma na. Bubuhusan na lang ng semento para sa footing. Yan. Siguro mga after lunch nila gagawin yon. Tapos nagpa-order na rin tayo ng hollowblocks para daw suportahan itong footing na lalagyan. Hopefully ma-deliver na rin mamayang hapon para mailagay na nila para mas matibay daw ang pundasyon ng bahay. So yan na po yung nagagawa nila for today. So magla-lunch time na. So lunch time muna tayo. So, back to work na pala ulit. Ito na po yung nagawa nila. So, may brace na rin to yung kabilang poste to make sure na nakatayo siya. And, okay naman yung alignment. Di pwede kasi sakupin yung kabilang pader ng kabilang bahay. So, bawal yun. Lalo na pag sa row house kayo. Kailangan hati kayo. So, yan, naghahalo na sila ng semento para sa footing. So, yun lang naman talaga yung pinaka porma na gagawin nila for today. Ayan. Sa footing ng bahay. And then sa tie beam. Kasi babaon nila ng semento yun para mas matibay yung pundasyon ng bahay. So yan na po nagagawa nila. At tuloy-tuloy sa paghalo ng semento para ibuhos dun sa hukay na ginawa nila para sa footing. Yan. So, tuloy-tuloy lang sila mula kaninang 1 PM. Yan lang din. So, hinihintay pa rin namin yung hollowblocks. 3 PM na. Wala pa rin yung hollowblocks. So, yun na nga mga ka-DIYers, no? Late na yung dumating yung hollowblocks. Sinantay ko hanggang 7 PM dumating yung hollowblocks. Medyo stressful. Wala tayong magagawa, ganun talaga kasi minsan na-expected mo malilate kasi madaming delivery. So yun na muna for day 2. Don't forget to like, share, and subscribe. Peace out muna.